scope of things kasi, napansin nyo during the time na nagkaroon ng crackdown with regards to Pogo and online gambling and to other related crimes. Dahil sa sobrang crackdown ng PNP and other law enforcement agency, personally napansin ko na bumaba yung mga instances na merong ganyang catcher na nare-receive. Kasi ako, mapapansin mo kasi yung kanina na-explain ni Ma'am from Globe, mapapansin mo kasi yung catcher na yan, i-downgrade niya yung cellphone, yung, di ba may LTE Edge, di ba? Parang magiging 3G LTE, di ba? Yun yung signal kasi natin eh. So, itong mga catcher na to, pag halimbawa, pumunta ako sa isang lugar, nagdadrive ako, makikita ko yung signal ng cellphone ko, from LTE magiging, mawawala siya tapos magiging, meaning, meron na yung catcher doon sa area na yon. So yun yung, ang problema kasi doon sa ganong technology, dahil maliit siya, mobile siya. So just last year nga, meron dito sa government center, yung isang engineers namin nakatanggap ng text. So in-advise ko yung IT namin, sabi ko, i-copy mo nga yung, ano yan, yung link na yan sa computer mo. Tapos itingnan natin kung anong code na nakalagay dyan. So pinatingnan ko sa kanya, yun nga, napakasimple ng code. Pero yung code na yun, ano ba, parang sa Globe, yung nagkaroon kasi ng scam na parang i-re-register natin yung mga SIM cards natin. So pinakopya ko siya. So sa computer para walang link sa mga sa online account. So yun, lumabas yung naka-Globe siya. Tapos pag-click mo yung link, BDO account na yung pupuntahan niya. So naka-program siya, naka-coded siya doon na ganun yung So magaling talaga yung So ang kasi how to solve this problem, talagang crackdown to illegal activities. Kasi siguro mag-agree si Sir na syndicate kasi ito eh. Hindi ito yung mga pangkaraniwang ako, mag-scam ako. Yung na-scamin ko yung mga tao. Ito kasi sindikato eh. So, ang amount kasi itong mga devices na to kasi medyo may kamahalan rin eh. Yung normal na ganitong device medyo mura. Pero as to, kung iproprogram mo yung halimbawa, gagawin mo siyang from this particular agency, yun, medyo mahal na yung equipment na yun eh. So napasok lang siguro yun dahil nga dun, sumabay sila dun sa mga activities ng mga sindikato na pumasok sa bansa natin. Kasi wala namang manufacturer dito sa Pilipinas with regards to these devices. And yung NTC, even before, in-advise na rin yung mga online sellers natin, online platforms like Lazada, Shopee, na bawal magbenta ng mga ganitong devices at huhulihin kayo. So yun yung doon. Or kay, kung sino pong gusto. Ano ma'am? SIM registration po. Ande. Diba, kumusta ho at nakita po natin? Sige na, Okay, with regard to SIM registration, yun before, walang kumakalat yung mga scam, phishing, through social engineering, maraming nabiktima. Kaya the Congress made a law, the so-called SIM card registration, nandoon yung mga guidelines na kailangan before ma-activate yung SIM, register to a certain person. But may nakita akong problema dyan. Bakit nandyan ang SIM registration? Bakit mayroon pang scam? Bakit dami? Kasi sa SIM card registration, I don't know, attorney, kung sino makapag-clarify, may limit ba ang pag-register ng SIM? Parang wala ata, no? O, kaya yun. So, sa SIM card, register ka, pero you can register as many SIM as you want. Diba? Tapos, nandun yung papasok yung social engineering. Money muling activity under a FASA law, yung paggawa ng account ng a certain person na hindi naman sa kanya, which is scammer. May rinig kami na information na may pumapasyal doon sa mga barangay-barangay, mga remote areas na
gumagawa ng GCash account, nagbibigay ng pira doon sa mga remote areas natin, ginagawaan sila ng GCash account, binigyan ng, kunwari, 500 pesos para as initial ayuda. So, nakuha yung information nila, pangalan nila, ID nila, so may GCash account na. Kasi doon daw ipapasok yung ayuda na susunod. Oh, that is part of money muling activities. So, once nagawaan na, yung SIM card account na, based on our experience, ginamit yun na as part of the layering activity. Sa layering activity yung kuhan. From one account to other account, pasa-pasa other account, then ending is to the legit account. What is legit account? Yung, mostly yung mga GCash. Yun ang ending. Kami naman sa law enforcement agency, naghahabol kami sa kanila. But we cannot right there and there apprehend these people because every action of the anti-cybercrime law office or agency is kailangan may court order. So because of the so-called Data Privacy Act and the Bank Secrecy Law, doon yun ang namin barrier. So kailangan natin pupunta sa court. Applyan natin ng warrant to disclose si telco. No? Ngayon, apply na, kailan ba ma-release yung warrant to disclose computer data? More or less, abot ng 1 month. But the transaction is in a, lagay natin, matagal is 1 hour. From the victim to the fake account, another fake account, to the legit account or hindi natin sabing legit account. Pwede rin naman. Then output is yung physical money na doon sa GCash Center. So yun, yan ang challenge namin, ang tagal. Now, it's out na makakita na natin ng identification ng suspect. Sabihin naman ni Kuan, kasi apply tayo ng warrant to disclose computer data, doon kay Tilco, Maya, kay Kuan, kay GCash, ang labas mga different personalities. Then, of course, kasi sila yung suspect pinailan natin ng kaso. Totoo kaso. Mayroon kami experience ng kaso. Identified yung tao. Saan? Nandun sa remote area. Nung nagka-warrant na, of course, sinerve yung warrant. Pag serve namin ng warrant, alam mo, masaklap. Si tao ay a farmer lang, walang cellphone, matanda na, marunong bumasa. So, ibig sabihin nagamit siya. O, paano nakuha? Kasi mayroon daw nagbigay sa kanya ng pera, tapos ginawa siya ng account para daw sa ayuda. In fact, yung account na yun, ginawa para lang na gagawing transit point ng pera na na-scam nila from the illegal activities. So, yeah, isa ng challenge. Then, regarding, di ba, ang tanong about SIM card registration, kasi unlimited lang SIM card registration. If I may, sa akin lang to, I would suggest na dapat 1 SIM card per telco. Kasi pwede naman mag-Globe, mag-Smart, mag-dito, ano pa ba yung kung para sa akin, para malimit natin ng ganito, ang magiging responsible yung every individual sa kanila account, dapat 1 SIM card per telco policy. Paano yun? Isang SIM card ng isang tao. If ever na mawala yan, you have to pay administrative liability from the telco for replacement of the SIM number. So by that way, yung na-assign sa iyo na naka-registered na SIM card, sa iyo na talaga yun. If ever na mawala yun, dapat you have to report it to the authorities and to the telco for outright deactivation. Tama mo? Ganon sana. So kung magamit yan sa illegal, yan naman is responsible on that. If that is nawala or ganon. Kasi nandito sa Pasalo, yung pagbibinta, no? That is a money muling activity which is prohibited in under Pasalo, yung nagbibinta, mayroon dyan, nagbinta ng account. In fact, napasok namin, may mga GC yung mga yan, nagbibinta ng account. Kahit na Facebook account, bank account, GCash account, bibinta. Hindi naman kailangan yung SIM bibigay, yung number lang naman, i-take over lang nila yan. Di ba? Tama? Take over nila yung number mo to other computer, then yung passcode mo, kukunin nila at sila na mag-control sa number mo. Then yun ang gagamitin na for money muling, money muling activity or pang-scam. Then,
Yun na nga. Paano yan? Dapat, kung ano natin ito, paano makuha yung sa about sa SIM card registration, no? Dapat one SIM card policy per one card. Kasi magiging responsible. Ito ang nangyayari ngayon. Marami dyan sa mga GC na volume of SIM cards, used SIM cards. May nahuli na nga kami dyan. Kinasuhan namin under APASA law. Magbibinta 100, 500, tag 10 pesos. Mayroon pa nga kami huling minor. Through entrapment operation. Paano? Bakit? They are in good faith and using that SIM card. Binibili nila ng about 15 pesos each. Mayroong promo doon eh. Ano ba yun? Mga libreng 5 gigs ba yun? Ganun. Katibed. Tapos may points pa. Magkano points? 50 o 20. So, may points. So, they are after the points. They are after of the data. Free data. So, nakatipid. Binili nila ng 15, 20 pesos each card. Kasi by volume, 1,000. Mura lang yan. In fact, makikita nyo yan. Tingnan nyo sa marketplace. Mayroon dyan. Then, nakamura. So, in short, ang ginawa niya, gamit siya ng gamit ng data, naglalaro. Kumukuha siya ng points. Hanggang na-accumulate niya yung SIM card niya, yung SIM card, maabot ng 100, 500. In fact, abot ng ganyang number of SIM cards, pero naka-register under his name. Binibinta niya. In fact, ang pagbinta niyan is under SIM card registration law is bawal. Hindi dapat, kung hindi mo na gamitin, ipa-deactivate. Or, kailangan sa'yo talaga yan. Diba? Kaya, huli natin, si minor. Yung iba naman, siguro, ginamit ng pang-scam. Diba? Tapos, tapon na. O, mga ganyan. Kaya, yun ang challenge ng about the SIM card registration. No? Dapat. Sa akin lang as one SIM card policy per telco. Gusto mo ng smart? Oh, you have smart. Kasi malakas yung signal sa smart mo. Diyan ka sa smart. Pagdating mo sa opisina mo, malakas ang globe. Dahil ang smart, may globe ka. Pagdating sa ibang area, meron kang dito, o sun. Ano po ba ngayon? So, naka-register na isang, sa'yo ngayon, 4 na SIM card. Bakit? What's the use nga magdagdag ka pa ng ibang number? Di ba? So, mostly, kung sinong mag-isip, pag maraming SIM card, di mo naman masaksak sa cellphone mo yan lahat. So, ibig sabihin, reserve for whatever means yung iba. Di ba? O, dapat, pero yun na, challenge problema. Then, regarding sa yan na, ginamit sa illegal activities yung SIM card. Sa amin naman, medyo nahirapan kami kasi matagal nga yung warrant. Then, siguro 1 week attorney, no? Sa inyo, bago kayo mag-reply ng yung warrant to disclose computer data. Oo. 72 hours. Upon receipt. Yes. Oh, yes. Oo. Kaya yun. Tapos galing sa court, tagal yun. Bakit? Hindi naman tayo ang priority sa court. Marami pang inasikaso yung court. Kaya matagal yung warrant. Ngayon, issue si court ng warrant to disclose. Sinerve natin kay Telco. Si Telco naman, outright nag-response. It takes, sabi natin, 72 hours o 2 days lang. Na-serve. Then, it turns out nga, yung pera, wala na pala. Ngayon, kasi mabot ng linggo eh. Ngayon, si complainant, anong gagawin? Di na babalik, iwanan lang kami sa ere. What's the use? Na-scam ako ng 10,000. Tapos, mag-complain ako, perwisyo pa sa trabaho ko. Wala namang guarantee na ma-recover ko yun. Kaya yun ang namin. Medyo masakit din sa kasi kami nag-i-effort, pag-file ng kaso. Hindi man lang isang bond paper yung kailangan doon, pero bigla ka lang iwanan sa ere ng complainant kasi wala na siyang magawa. Diba? So, mahirap sa SIM card registration, no, with regard to the use of SIM card. Then, talking about, yun na, ginamit sa scam. Ano mga iba-ibang klaseng scam? Paano na scam? Through social engineering. Ubusin ko na to. Ano social engineering? Yun ang mga tactics, technique na makuha yung information ng isang tao. Ano mga information? Bank account information, GCash account information, o yung mga money wallet like online banking, online credit card.
Paano makuha? In fact, meron ako ito isa eh. Hindi ko na i-mention ng anong telco. You received 30,000 from DSWD ayuda via blah blah blah. Sino naka-receive nito? Check your balance and update via the link. Oh, naka-receive kayo dito? Oh, ngayon, pag once i-click mo yun, i-try ko yun, i-click mo yun, ang lalabas doon, ikaw pala magbabayad. Kung may laman yung Gcash mo, click ka ng click, akala mo mayroon kang ayuda, ikaw nabawasan. Tapos pagbintangan mo naman si Telco, ninakawan ako ng kuwan. Di ba? Like Gcash, ninakawan ako ng kuwan, wala talaga tong kuwan. Hindi niya alam na ang fault, nasa kanya pala, i-click ka ng click eh. So yung mga ganyan, huwag tayong click ng click. Tingnan mo natin, i-analyze kung you are entitled to receive ayuda. You are entitled to receive such being a raffle winner. Okay, another modus. Paano napasok yung kuan? Credit card account. Kasi marami rampat to. Credit card account, savings. Kasi sa online banking mo, once mayroon kang online banking in a certain bank, makikita mo na doon yung, like example, land bank. Kikita mo yung savings mo. Makikita mo yung debit card mo. Makikita mo yung checking account mo. Makikita mo yung credit card mo. Ngayon, paano yan dinidiskarte? Mayroong magpa-pop up nga sa mga online store or pag hindi online store, mayroong magkano sa iyo. Yun ang AMC catcher ba yung sinabi mo? Text blast machine yun. Kaya sabi, kahit saan marami kaming nahuli niyan. Hindi mo nabalitaan yun, yung mga text blaster machine. Yun ang ginamit. Marami sa ECG nahuli na doon sa headquarters natin. Parang text blaster, one text, one sentence or one paragraph, send to many. Thousands of kuan ba yan, mga receiver niyan, na nakikuha lang sila, nakihit sa mga cell site. Okay, sana tayo. Yun na yan. Paano modus ng, credit card, okay. Mayroon, experience ko rin yan. Na, you won a promo price, mga 50,000, something like that. Rewards, okay. Tapos, pag you receive a reward, ano kagad? Mayroong ba-pop up na link? You fill up this one. Hindi pa OTP yun. Fill upan mo yun. Pag fill up mo yun, credit card ang target doon. Iba pa yun. Ang pinag-usapan natin, phishing. Phishing is email or text. Ang tawag na magkukunin na bangko, phishing ang tawag doon. So dito muna tayo sa voice messaging. Text or yung sa link. Fill up ka sa link na yan. Number 1, kasi ano yun? Anong napanulanan mo? You have received the reward. The worth 50,000. Mayroon pang will doon eh. Ano ka rin, no? Oh, may iPhone yan. Oh, na-experience nyo yun. Pero hindi natin alam, hindi ko mag-mention ko. Kasi, ang nakakatakot doon, pag-click mo doon, manghingi ng, I think what kind of payment yun, na about 200 pesos. Delivery fee. Okay. Pag-click mo doon, ano hiningi? Credit information. Anong account number, username, email address. Siyempre, input mo rin yung password mo. Kompleto. Once na-input mo na yon, kuha na nila yung information mo. Once nakuha nila yung information mo, access nila yung account mo. Mayroon akong, complainant when I was in Iloilo. Credit limit niya to 300,000. Savings account, mayroon laman 300,000. Ang nangyari, inutangan siya ng credit through online utang, mga Lazada, mga ganyan. Doon, bumibili doon using his credit card. Tapos yung savings niya, nilipat ng other account. Okay, nilipat ng other account. Paglipat ng other account, pumunta sa opisina, 600,000 total, suma total. 300 yung credit, 300 yung savings niya, nilipat, 600. So we do the investigation, tracing. Of course, through the process, warrant to disclose computer data doon sa bangko. Pagdating sa bangko, foreign bank, hindi sa atin. International bank. Ngayon, doon dumaan. Pagdaan doon,
thorough investigation. Si bangko naman is cooperative, nagbigay ng information. It turns out na yung ending, yung pinasahan ng pera, at saka yung nagkakautang na yun is fake information. Kaya kamot na kami sa ulo. Okay, ano yung information nandoon? Member ng PhilHealth ID. Bata, nakalagay. Address Cebu. So, yun talaga namin kasi yun ang naka-attach na ano eh. Kasi yung mag-ano ka ng bank account, di ba? Mayroong attach ID at saka picture. Pagdating doon, eh, siyempre, from online investigation through, human. Traditional investigation, conducting surveillance and ground investigation. Pagdating doon, sa areas, kasi may address, nagtatanong kami, nag-verify, itong bata na to, kilala niyo ba to? Hindi, wala yan dito. Hindi naman yung familiar dito. Itong address, tamang address eh. Wala yan dito. So, problema. Sunod, pinasok ko si PhilHealth. Pakicheck sa system nyo kung ito ba ay talagang member ng PhilHealth. Eh, wala naman to sa system namin. Short, fake yung ID. Paano nakalusot? Puto lang investigation. Unsolved. Diba? Sa ngayon lang, bago lang yan. Kung mag-update sila. Okay. With regards to facial information, mayroon yung picture. Ano kayo, di ba? Yung mag-update. Tapos, mayroon nga akong account. May isa akong account. Ang nag-register yung anak ko. Sinuli niya sa akin ng GCash account ko. Binuksan ko. Hindi ko makabukas kasi hindi yung mukha ko ang hihingi ng kon eh. Update, facial information. Very good. Maganda tong ganito. Okay, sabihin natin na tama, nindot, totoo. Maganda. With facial recognition. Yun ang mag-appear kay let's say, GCash. Pero ang tanong is, ang pangalan, tama ba? Iba yung pangalan doon eh. So, may pagdating ng GCash, ito yung pangalan. Meron nga kaming mga address dito eh. Ito may Bulacan, binirify namin. Scam. Kaso galing region to. Pagdating dito sa Bulacan, naikot-ikot namin, hindi naman kilala. Kasi most probably, yung mga scammer din, nagre-renta sa lugar, umiikot-ikot din. Yes. Through investigation, malalaman natin. Oh. Kasi mayroon akong info dito na mayroong activity dito, money making activity. Kulang lang kami ng kuan kasi takot yung informant namin na may nagpaparenta ng account. Doon sa kanilang account pumapasok yung mga GCash galing sa biktima, pumapasok nila and meron silang commission. May mga ganun. Sir, do we have information drive like this for this parang ganito pong campaign na ini-inform po natin yung public na wag niyong ibenta ang mga account niyo kasi eventually pwede kayo makasuhan, pwede kayo maging part ng scheme nang hindi niyo alam, yung mga ganun po. Na specifically po dito kasi mostly po ng ating mga information drive is yung wag lang pindutin ang link. Pero hindi po nila alam na yung mga pumupunta po sa bahay nila, tapos binebenta po nila yung account nila, eventually magiging part po pa sila ng syndicate na hindi po sila aware. Yes. Just imagine Regional Anti-Cybercrime Unit, we have 17, 18 tingnan nyo sa Facebook, may mga post kami dyan. Beware of this mga ganitong mudos, marami dyan. Minsan nga, mostly nga, yung mga complainant, victim, pupunta sa office namin. Hindi nyo ba napansin yung mga post namin dyan? Every day, we are required to post publication for the public awareness na about mga modus ng different scam, modus operandi or social engineering. Tapos may accomplishment kami like text blast machine, mayroon. Na nahuli nga ganito, ginagamit ito sa masamang paraan or illegal na activity, pwede rin sa legal, mga ganyan. Tapos may na-scam, may nahuli kami, mga ganyan. So that is for public to know nga sana hindi sila maging biktima. Ang tanong, bakit meron pa rin? Pero so far, before na wala pang SIM card registration law, rampant yung mga ganyan. Ngayon, medyo bumababa ng konti. Ang pinakamalami nating cybercrime cases na ngayon is swindling estafa.
Swindling is magluluko, panlilindang, violation sa Revised Penal Code in relation to Section 6 of the Anti-Cybercrime Law. Paano to? Istapa. Mostly ito na istapa yung mga investment scam. Lalo na ngayon, maraming ngayon, nag-entice na investment ngayon. Akong bahala sa pera mo. Napalaguin ko yan in 1 week. I will double your money. Nakarinig kayong ganon? Minsan totoo, minsan. Pero that is too good to be true. Tapos nagtiwala ka naman. Ngayon, binigyan ka ng platform ito. Ganito yung pagpalago ng pera mo. Ito, another modus na naman to, ha? Kakarit-karit. Sabi ko nga, di tayo matapos to isang araw pag akong mag-storya, eh. Si Director, nung nagkwentuhan kami, halos niya matapos-tapos, eh. Oh, ganito, no? Saan ba tayo? Sa ano na? Another modus. Yung estafa. Investment. Parang investment. Oh. Ako bahala sa pera mo, palaguin ko yan. In 1 week time, pinakamaliit, 30%. 5,000 mo, 10,000, 30%, may 3,000 ka. Tama? Oh, it's too good to be true. Pero kung marunong ka, I will assure you nga, that is true. Mayroon ako niyan. Alam nila yan, anong ginagawa ko. Double your money in 1 week. Pwede yan, kaya. Pero kung dadaan ka sa mga ganyang mga tawag dito, scammer, pagdating yung pera, tapos dadalhin ka ng ito, mag-invest ka, entice ka ng investment, ganito, anya. Ngayon, pag-invest mo, bigay ka ng pera. Dadalhin ka sa GC nila, may GC sila. Now, sa GC nila, nandoon yung nagpapasikatan nga, thank you, I receive my commission, I receive my incentive, mga ganyan. Oh, nga ikaw naman, parang maingganyo ka rin. Oh, dito to convince na kailangan palakihin mo pa yung pera mo. Ito yung pera mo, nag-double na. Anong gusto mo? Dodoblehin pa or ano? Sige, doblehin pa natin. Oh. Instead na nag-deposit ka ng 5,000 na una, umabot ng 100,000. Minsan, mayroon akong sa Iloilo pa ako, mayroon akong client, doktor pa naman. Magkano? 5 million ang nakuha sa kanya. Umiyak. Tumukbo sa amin. Imbestigahan. Pag imbestiga, nalaman na yung pera, wala na. So what we are after is to identification of the suspect and kakasuhan natin. Wala siyang interest kasi ang after niya is yung recovery of money. Eh, madali lang pera eh. Pag-receive niya, dumaan in 1 hour, ganun na, through clearing, then, saan yung ending? Mostly ang tinamaan yung GCash Center. From the victim, punta sa yung fake account, then pupunta sa GCash Center. Ang ginagawa sa scammer, withdraw, pupunta lang palagi, cash out, cash out. Kaya suggest ko sana sa telco, kung may ganyan kayo, let those GCash Center na mag-record ng mga nagka-cash out sa kanila with their ID picture. Bakit? Iprangka ko na lang to. Bakit si GCash palagi? Kasi yung mga GCash Center natin, walang record kung sino yung nag-claim, sino yung cash out. Unlike yung Loyalier, Palawan, punta ka ng Palawan, di pa, hingihan ka ng ID. Dati, wala pang, bago pang itong mga online activities, gumagamit silang LBC, Palawan, Loyalier. Since cooperative naman si Loyalier, Palawan, pag punta namin, bigay ka kagad information. So, mayroon na kaming lead. Huli kagad sila. Ngayon, di na sila gumagamit. Mostly yung mga online wallet na ginagamit nila. Kasi mabilis lang eh. Ngayon, ang ending GCash Center. GCash Center kasi walang record ng transaction. Ngayon, imbestigahan natin, request kay GCash na ipa-hold for a while. Hold the GCash. Si GCash Center, punta sa office natin, sir, bakit na-hold under investigation? Bakit, sir, ganun? Yun ang tinamaan. Kasi yung account mo, na-trace nga, yan ay ginamit sa scam. Verify natin kung kailan ba yan nangyari. O sino ba yung nagpa-cash out sa'yo na ganyan. Wala siyang masagot kasi wala naman siyang record of transaction. Request na lang for activation sa iyang account. Kawawa naman si GCash Center. Nagnegosyo lang. Di ba? So, investment scam yun Isa pa yun. Mga ganon. Investment, entice, tapos umiyak, punta sa office namin,
Tinulungan natin, imbestigahan, since hindi na ma-recover yung pera, iniwan din kami sa iri. Sakit din naman sa ulo. Ang after namin, na-identify lang yung suspect, makasuhan natin, parang masaya na kami pag may mahuli kami. Hindi na, kasi yun na nga. Next is ito, ito, task scam. Task scam is under fraud pa rin yan. Stapa, swindling. Nandiyan sa Facebook, wala ka bang ginagawa dyan? You're a household wife or a household helper. Mayroong part-time dito, mga pagkakitaan. Paano? Simple lang trabaho. You like, i-share, i-screenshot mo yung mga website na pinopromote daw nila. I-star mo lang yun, i-heart na i-share. Screenshot, mayroong 50 pesos na worth. Like sample, baka screenshot ka, makasend ka ng 10 sa isang araw, minimum. That is worth 500. Wala kang ginagawa. Nag-screenshot, nag-share ka lang. Tapos, i-share mo sa kanila yung screenshot mo, may ano na yun, may value na yun. Oh, tinuturuan ka. Ito, totoo to. Tinuturuan ka. Ganito yung proseso. You're now undergoing training. Ganito. Babayaran ka. No, after nga naka-comply na nimo yung 10 yun eh, 10. 10 screenshot na yun, hihingi ng GCash account mo. Payment now is under process and we will deliver to your as your compensation, ganyan. Then, makareceive ka talaga ng pera. Sino nakareceive na dyan? Makareceive ka ng pera worth 500. After that trading, kunwari, after that trading, na-receive ka ng pera, siyempre, anong masabi mo? Totoo. Legit to, di ba maniwala ka? Sunod, sabihin naman nila na, next, natin is commission basis na. Commission basis. Akala ko, trabaho to. Online, ganun. Commission na pala to. Anong gagawin? Napulo na task ang gagawin mo. First task is you have to deposit 1,000. 1,000, sunod 3,000, 5,000, sa 10 na yun. So, in short, yung 10 na yun, suma total, that is, maabot yan ng mga 150 or to 200,000. Depende sa'yo. Ngayon, nung una is naka-receive ka ng 500, di ba? So, masaya ka. Ay, totoo. Sarap pa ng buhay ito. Makakuha ko ng 500 per day. Wala man akong ginagawa. Nag-like and share lang ako. Ayos. Di ba? Yan, naka-receive ka ng pera. Ayos. Hiningi ka ng 1,000. Okay, you have to deposit 1,000 for first commission na ang 1,000 ay kikita ng 20 to 30%. Siyempre, deposit ka ng 1,000. Okay. Anong logi? Logi ka ng 500 first. Ano na? Sunod is 3,000, 5,000. Aabot yan more or less sa 10. Ngayon, ang kondisyon, sabi mo, kunin ko muna yung komisyon. Hindi. Ang policy is, tapusin mo muna yung 10 task na yan bago mo makuha lahat. Mayroong teacher dito. Magkano yun? 200,000 yung nakuha niya. Ang masaklap lang, nagreklamo siya, pumunta sa office, paalis na rin siya ng abroad. Paano natin naman mapustro, paalis ka ng abroad? Yes sir, gusto ko lang naman kung pwede ba makuha yung pera. Tingnan natin kung saan tayo sa investigation. Gusto lang namin ma-identify, okay. Sa butas, hindi siya umabot ng 10 kasi tama, umabot siya ng 10, mga 250,000 ang na-invest niya. Kasi, ganito, 1,000, tapos dinala sa GC nila, ito, naka-receive na commission, then 3,000, hanggang lumalago. Then, ang ginawa nila, kasi hindi pwede i-withdraw nang hindi matapos yung 10,000, add siya ng add hanggang umabot ng 250,000. After sa 10 task na yan, umabot ng 250,000, kasi yun lang sinunod niya. Okay, kung pwede ko na, tapos na yung 10 task. Kunin ko na yung pera, yung commission ko. Di ba may admin fee, may processing fee para pa ma-transfer sa'yo yung pera mo. Okay, kompleto na. 10, na 12, na 13 na yun eh. Okay, pwede na, kunin ko yung pera mo. Pagkatapos sa 10 task na yun, na 12 o na 13, kasi may admin, may legal fees ba, i-block ka. Bye-bye. I'm sorry, my love. Pag once na block ka, takbo sa opisina. Lista kung anong mga GCash number yung pinapasukan, anong mga
Pimaya ba yun? O anong mga, ano tawag, e-wallet? Pinasukan. Ibisigan namin. Apply warrant to disclose computer data. Aabot na 1 month. Then, iserve kaya natin kay Telco after Telco nag-comply sa requirements. It turns out na yung mga pira na yun, wala na. Na-withdraw na. Anong ginawa ni teacher? Kamot ng ulo, umiyak, umalis. Sabi ko na, i-charge na lang to experience yan, ma'am, na natalo ka sa, casino. Babawi ka na lang sa abroad. Oh, ang after namin, na ma-identify yung suspect. Pero, wala, umalis din naman siya. Hindi lang, yun ang task cam. Marami yan. I hope na aware ka niyang ganyan. Okay. Mayroon tayo dyan, mga publication, may mga post kami sa Facebook na mga ganyan, mga modus, pero bakit mayroon pa rin? Another, in relation to illegal access, under 10175,
pogo and online gambling and to other related crimes. Dahil sa sobrang crackdown ng PNP and other law enforcement agency, personally napansin ko na bumaba yung mga instances na mayroong ganyang catcher na nare-receive. Kasi ako, mapapansin mo kasi yung kanina na-explain ni Ma'am from Globe. Mapapansin mo kasi yung catcher na yan, ida-downgrade niya yung cellphone, yung, di ba may LTE, Edge, di ba? Parang magiging 3G, LTE, di ba? Yun yung signal kasi natin eh. So, itong mga catcher na to, pag halimbawa, pumunta ako sa isang lugar, nagda-drive ako, makikita ko yung signal ng cellphone ko, from LTE magiging, mawawala siya tapos magiging, meaning, meron na yung catcher doon sa area na yon. So yun yung, ang problema kasi doon sa ganong technology, dahil maliit siya, mobile siya. So just last year nga, meron dito sa government center, yung isang engineers namin nakatanggap ng text. So in-advise ko yung IT namin, sabi ko, i-copy mo nga yung, ano yan, yung link na yan sa computer mo. Tapos itingnan natin kung anong code na nakalagay dyan. So pinatingnan ko sa kanya, yun nga, napakasimple ng code. Pero yung code na yun, ano ba, parang sa Globe, yung nagkaroon kasi ng scam na parang i-re-register natin yung mga SIM cards natin. So pinakopya ko siya. So sa computer para walang link sa mga sa online account. So yun, lumabas yung naka-globe siya. Tapos pag-click mo yung link, BDO account na yung pupuntahan niya. So naka-program siya, naka-coded siya doon na ganun yung So magaling talaga yung So ang kasi how to solve this problem, talagang crackdown to illegal activities. Kasi siguro mag-agree si Sir na syndicate kasi ito eh. Hindi ito yung mga pangkaraniwang ako, mag-scam ako. Yung na-scamin ko yung mga tao. Ito kasi sindikato eh. So, ang amount kasi nitong mga devices na to kasi medyo may kamahalan rin eh. Yung normal na ganitong device medyo mura. Pero as to, kung iproprogram mo yung halimbawa, gagawin mo siyang from this particular agency, yun, medyo mahal na yung equipment na yun eh. So napasok lang siguro yun dahil nga dun, sumabay sila dun sa mga activities ng mga sindikato na pumasok sa bansa natin. Kasi wala namang manufacturer dito sa Pilipinas with regards to these devices. And yung NTC, even before, in-advise na rin yung mga online sellers natin, online platforms like Lazada, Shopee, na bawal magbenta ng mga ganitong devices at huhulihin kayo. So yun yung doon. Or kay, kung sino pong gusto. Ano ma'am? SIM registration po. Under. Kumusta ho at nakita po natin? Sige na, slide. Okay, with regard to SIM registration, yun before, walang kumakalat yung mga scam, phishing, vishing, through social engineering, maraming nabiktima. Kaya the Congress made a law, the so-called SIM card registration, nandoon yung mga guidelines na kailangan before ma-activate yung SIM, register to a certain person. But may nakita akong problema dyan. Bakit nandyan ang SIM registration? Bakit mayroon pang scam? Bakit dami? Kasi sa SIM card registration, I don't know, attorney, kung sino makapag-clarify, may limit ba ang pag-register ng SIM? Parang wala ata, no? O, kaya yun. So, sa SIM card, registered nga, pero you can register as many SIM as you want. Diba? Tapos, na doon yung papasok yung social engineering. Money muling activity under AFASA law, yung paggawa ng account ng a certain person na hindi naman sa kanya, which is scammer. May rinig kami na information na may pumapasyal doon sa mga barangay-barangay, mga remote areas na gumagawa ng GCash account, nagbibigay ng pera doon sa mga remote areas natin
ginagawaan sila ng GCash account, binigyan ng, kunwari, 500 pesos para as initial ayuda. So, nakuha yung information nila, pangalan nila, ID nila, so may GCash account na. Kasi doon daw ipapasok yung ayuda na susunod. Oh, that is part of money muling activities. So, once nagawaan na, yung SIM card account na, based on our experience, ginamit yun na as part of the layering activity. Sa layering activity yung kuhan. From one account to other account, pasa-pasa other account, then ending is to the legit account. What is legit account? Yung, mostly yung mga GCash. Yun ang ending. Kami naman, sa law enforcement agency, naghahabol kami sa kanila. But we cannot, right there and there, apprehend these people because every action of the anti-cybercrime law office or agency is kailangan may court order. So, because of the so-called Data Privacy Act and the Bank Secrecy Law, doon, yun ang namin, barrier. So, kailangan natin pupunta sa court. Applyan natin ng warrant to disclose si telco. No? Ngayon, apply na, kailan ba ma-release yung warrant to disclose computer data? More or less, abot ng 1 month. But the transaction is in a, lagay natin, matagal is 1 hour. From the victim to the fake account, another fake account, to the legit account or hindi natin sabing legit account. Pwede rin naman. Then output is yung physical money na doon sa GCash Center. So yun, yan ang challenge namin, ang tagal. Now, it's out na na natin ng identification ng suspect. Sabihin naman ni Kuan, kasi apply tayo ng warrant to disclose computer data, doon kay Tilco, Tomaya, kay Kuan, kay GCash, ang labas mga different personalities. Then, of course, kasi sila yung suspect pinailan natin ng kaso. Totoo kaso. Mayroon kami experience ng kaso. Identified yung tao. Saan? Doon sa remote area. Nung nagka-warrant na, of course, sinerve yung warrant. Pag-serve namin ng warrant, alam mo, masaklap. Si tao ay a farmer lang, walang cellphone, matanda na, marunong bumasa. So, ibig sabihin nagamit siya. O paano nakuha? Kasi mayroon daw nagbigay sa kanya ng pera, tapos ginawa siya ng account para daw sa ayuda. In fact, yung account na yun, ginawa para lang na gagawing transit point ng pera na na-scam nila from the illegal activities. So, yan, isa ng challenge. Then, regarding, di ba, ang tanong about SIM card registration, kasi unlimited lang SIM card registration. If I may, sa akin lang to, I would suggest na dapat 1 SIM card per telco. Kasi pwede naman mag-Globe, mag-Smart, mag-dito, ano pa ba yung kung para sa akin, para malimit natin ng ganito, ang magiging responsible yung every individual sa kanila account, dapat 1 SIM card per telco policy. Paano yun? Isang SIM card ng isang tao. If ever na mawala yan, you have to pay administrative liability from the telco for replacement of the SIM number. So by that way, yung na-assign sa iyo na naka-registered na SIM card, sa iyo na talaga yun. If ever na mawala yun, dapat you have to report it to the authorities and to the telco for outright deactivation. Tama mo? Ganon sana. So kung magamit yan sa illegal, yun naman is responsible on that. If that is nawala or ganon. Kasi nandito sa Pasalo yung pagbibinta, no? That is a money muling activity which is prohibited in under Pasalo, yung nagbibinta, mayroon dyan, nagbinta ng account. In fact, napasok namin, may mga GC yung mga yan, nagbibinta ng account. Kahit na Facebook account, bank account, GCash account, bibinta. Hindi naman kailangan yung SIM bibigay, yung number lang naman, i-take over lang nila yan. Di ba? Tama? Take over nila yung number mo to other computer, then yung passcode mo, kukunin nila at sila na mag-control sa number mo. Then yun ang gagamitin na for money muling activity or pang-scam. Then, yun na. Paano yan? Dapat
Kung ano natin ito, paano makuha yung sa about sa SIM card registration, no? Dapat one SIM card policy per one card. Kasi magiging responsible. Ito ang nangyayari ngayon. Marami dyan sa mga GC na volume of SIM cards, used SIM cards. May nahuli na nga kami dyan. Kinasuhan namin under APASA law. Magbibinta 100, 500, tag 10 pesos. Mayroon pa kami huling minor. Through entrapment operation. Paano? Bakit? They are in good faith and using that SIM card, binibili nila ng about 15 pesos each. Mayroong promo doon eh. Ano ba yun? Mga libreng 5 gigs ba yun? Ganun. Katipid. Tapos may points pa. Magkano points? 50 o 20. So, may points. So, they are after the points. They are after of the data. Free data. So, nakatipid. Binili nila ng 15, 20 pesos each card. Kasi by volume, thousands, mura lang yan. In fact, makikita nyo yan. Tingnan nyo sa marketplace. Mayroon dyan. Then, nakamura. So, in short, yung ginawa niya, gamit siya ng gamit ng data, naglalaro. Kumukuha siya ng points. Hanggang na-accumulate niya yung SIM card niya, yung SIM card, mabot ng 100, 500. Yun pa. Abot ng ganyang number of SIM cards, pero naka-register under his name. Binibinta niya. In fact, ang pagbinta niyan is under SIM card registration law is bawal. Kasi dapat, kung hindi mo na gamitin, ipa-deactivate. Or kailangan sa'yo talaga yan. Di ba? Kaya, huli natin si minor. Yung iba naman, siguro, ginamit ng pang-scam. Di ba? Tapos, tapon na. O, mga ganyan. Kaya yun ang challenge ng about the SIM card registration. No? Dapat. Sa akin lang as one SIM card policy per telco. Gusto mo ng smart? Oh, you have smart. Kasi malakas yung signal sa smart mo. Diyan ka sa smart. Pagdating mo sa opisina mo, malakas ang globe. Dahil ang smart, may globe ka. Pagdating sa ibang area, meron kang dito, o sun, ano po ba ngayon? So, naka-register na isang, sa'yo ngayon, 4 na SIM card. Bakit? What's the use nga magdagdag ka pa ng ibang number? Di ba? So, mostly, kung sinong mag-isip, pag maraming SIM card, di mo naman masaksak sa cellphone mo yan lahat. So, ibig sabihin, reserve for whatever means yung iba. Di ba? O, dapat, pero yun na, challenge problema. Then, regarding sa yan ginamit sa illegal activities yung SIM card. Sa amin naman, medyo nahirapan kami kasi matagal nga yung warrant. Then, siguro 1 week attorney, no? Sa inyo, bago kayo mag-reply ng yung warrant to disclose computer data. Oo. 72 hours. Upon receipt. Yes. Oh, yes. Oo. Kaya yun. Tapos galing sa court, tagal yun. Bakit? Hindi naman tayo ang priority sa court. Marami pang inasikaso yung court. Kaya matagal yung warrant. Ngayon, nag-issue si court ng warrant to disclose. Sinerve natin kay Telco. Si Telco naman, outright nag-response. It takes, sabi natin, 72 hours o 2 days lang. Na-serve. Then, it turns out nga, yung pera, wala na pala. Ngayon, kasi mabot ng linggo eh. Ngayon, si complainant, anong gagawin? Di na babalik, iwanan lang kami sa ere. What's the use? Na-scam ako ng 10,000. Tapos, mag-complain ako, perwisyo pa sa trabaho ko. Wala namang guarantee na ma-recover ko yun. Kaya yun ang namin. Medyo masakit din sa'yo. Kasi kami nag-i-effort, pag-file ng kaso, hindi man lang isang bond paper yung kailangan doon, pero bigla ka lang iwanan sa ere ng complainant kasi wala na siyang magawa. Diba? So, mahirap sa SIM card registration, no, with regard to the use of SIM card. Then, talking about, yun na, ginamit sa scam. Ano mga iba-ibang klaseng scam? Paano na scam? Through social engineering. Ubusin ko na to. Ano social engineering? Yun ang mga tactics, technique, na pakuha yung information ng isang tao. Ano mga information? Bank account information, GCash account information, o yung mga money wallet, like online banking, online credit card. Paano makuha? In fact, meron ako. Ito isa eh.
Hindi ko na i-mention ng anong telco. You received 30,000 from this WD Ayuda via blah blah blah. Sino naka-receive nito? Check your balance and update via the link. Oh, naka-receive kayo dito? Oh, kapag pag once i-click mo yun, i-try ko yun, i-click mo yun, ang lalabas doon, ikaw pala magbabayad. Kung may laman yung Gcash mo, click ka ng click, akala mo mayroon kang ayuda, ikaw ang nabawasan. Tapos pagbintangan mo naman si Telco, ninakawan ako ng kuwan. Di ba? Like Gcash, ninakawan ako ng kuwan, wala talaga tong kuwan. Hindi niya alam na ang fault, nasa kanya pala, i-click ka ng click eh. So yung mga ganyan, huwag tayong click ng click. Tingnan mo natin, i-analyze kung you are entitled to receive ayuda. You are entitled to receive such being a raffle winner. Okay, another modus. Paano napasok yung kuan? Credit card account. Kasi marami rampan to. Credit card account, savings. Kasi sa online banking mo, once mayroon kang online banking in a certain bank, makikita mo na doon yung, like example, land bank. Kikita mo yung savings mo. Makikita mo yung debit card mo. Makikita mo yung checking account mo. Makikita mo yung credit card mo. Ngayon, paano yan dinidiskarte? Mayroong magpa-pop up nga sa mga online store or pag hindi online store, mayroong mag-ano sa'yo. Yun ang AMC catcher ba yung sinabi mo? Text blast machine yun. Kaya sabi, marami kaming nahuli niyan. Hindi mo nabalitaan yun, yung mga text blaster machine. Yun ang ginamit. Marami sa ECG nahuli na doon sa headquarters natin. Parang text blaster, one text, one sentence or one paragraph, send to many. Thousands of kuwan ba yan, mga receiver yan, na nakikuha sila, nakihit sa mga cell site. Okay, sana tayo. Yan na yan. Paano modus ng, credit card, okay. Mayroon, experience ko rin yan. Na, you won a promo price, mga 50,000, something like that. Rewards, okay. Tapos, pag you receive a reward, ano kagad? Mayroong ba-pop up na link? You fill up this one. Hindi pa OTP yun. Fill upan mo yun. Pag fill up mo yun, credit card ang target doon. Iba pa yun. Ang pinag-usapan natin, phishing. Phishing is email or text. Ang tawag na magkukunin na bangko, phishing ang tawag doon. So dito muna tayo sa voice messaging. Text or yung sa link. Fill up ka sa link na yan. Number 1, kasi ano yun? Anong napanulanan mo? You have received the reward. The worth 50,000. Mayroon pang will doon eh. Ano ka rin, no? Oh, may iPhone yan. Oh, na-experience nyo yun. Pero hindi natin alam. Hindi ko mag-mention ko. Kasi, ang nakakatakot doon, pag-click mo doon, manghingi ng, I think what kind of payment yun? Na about 200 pesos. Delivery fee. Okay. Pag-click mo doon, ano hiningi? Credit information. Ano, account number, username, email address. Siyempre, input mo rin yung password mo. Kompleto. Once na-input mo na yon, kuha na nila yung information mo. Once nakuha nila yung information mo, access nila yung account mo. Mayroon akong, complainant when I was in Iloilo. Credit limit niya to 300,000. Savings account, mayroon laman 300,000. Ang nangyari, inutangan siya ng credit through online utang, mga Lazada, mga ganyan. Doon, bumibili doon using his credit card. Tapos yung savings niya, nilipat ng other account. Okay, nilipat ng other account. Paglipat ng other account, pumunta sa opisina, 600,000 total, suma total. 300 yung credit, 300 yung savings niya, nilipat, 600. So we do the investigation, tracing. Of course, through the process, warrant to disclose computer data doon sa bangko. Pagdating sa bangko, foreign bank, hindi sa atin. International bank. Ngayon, doon dumaan. Pagdaan doon, thorough investigation. Si bangko naman is cooperative, nagbigay ng information.
It turns out na yung ending, yung pinasahan ng pera, at saka yung nagkakautang na yun is fake information. Kaya kamot na kami sa ulo. Okay, ano yung information nandoon? Member ng PhilHealth ID. Bata, nakalagay. Address Cebu. So, yun talaga namin kasi yun ang naka-attach na ano eh. Kasi yung mag-ano ka ng bank account, di ba? Mayroong attach ID at saka picture. Pagdating doon, eh, siyempre, from online investigation through, human. Traditional investigation, conducting surveillance and ground investigation. Pagdating doon, sa areas, kasi may address, nagtatanong kami, nag-verify, itong bata na to, kilala niyo ba to? Hindi, wala yan dito, hindi naman yung familiar dito. Itong address, tamang address eh. Wala yan dito. So, problema. Sunod, pinasok ko si PhilHealth. Pakicheck sa system nyo kung ito ba ay talagang member ng PhilHealth. Eh, wala naman to sa system namin. Short, fake yung ID. Paano nakalusot? Puto lang investigation. Unsolved. Diba? Sa ngayon lang, bago lang yan. Kung mag-update sila. Okay. With regards to facial information, mayroon yung picture. Ano kayo, di ba? Mag-update. Tapos, mayroon nga akong account. May isa akong account. Ang nag-register yung anak ko. Sinuli niya sa akin ng GCash account ko. Binuksan ko. Hindi ko makabukas kasi hindi yung mukha ko ang hihingi ng kon eh. Update. Facial recognition. Very cool. Maganda tong ganito. Okay, sabihin natin na tama, nindot, totoo. Maganda. With facial recognition. Yun ang mag-appear kay let's say, GCash. Pero ang tanong is, ang pangalan, tama ba? Iba yung pangalan doon eh. So, may pagdating GCash, ito yung pangalan. Meron nga kaming mga address dito eh. Ito may Bulacan, binirify namin. Scam. Kaso galing region to. Pagdating dito sa Bulacan, naikot-ikot namin, hindi naman kilala. Kasi most probably, yung mga scammer din, nagre-renta sa lugar, umiikot-ikot din. Yes. Through investigation, malalaman natin. Oh. Kasi mayroon akong info dito na mayroong activity dito, money making activity. Kulang lang kami ng kuwan kasi takot yung informant namin na may nagpaparenta ng account. Doon sa kanilang account pupasok yung mga GCash galing sa biktima, pupasok nila and meron silang commission. May mga ganun. Sir, do we have information drive like this for this parang ganito pong campaign Yeah. na ini-inform po natin yung public na wag nyong ibenta ang mga account nyo kasi eventually pwede kayo makasuhan, pwede kayo maging part ng scheme nang hindi nyo alam, yung mga Yes. ganun po. Na specifically po dito kasi mostly po ng ating mga information drive is yung wag lang pindutin ang link. Pero hindi po nila alam na yung mga pumupunta po sa bahay nila, tapos binebenta po nila yung account nila, eventually magiging part po pa sila ng syndicate na hindi po sila aware. Yes. Just imagine Regional Anti-Cybercrime Unit, we have 17, 18 Tingnan nyo sa Facebook, may mga post kami dyan. Beware of this mga ganitong mudos, marami dyan. Minsan nga, mostly nga, yung mga complainant, victim, pumunta sa office namin, hindi nyo ba napansin yung mga post namin dyan? Every day, we are required to post publication for the public awareness na about mga modus ng different scam, modus operandi or social engineering. Tapos may accomplishment kami, like text blast machine, mayroon. Na nahuli nga ganito, ginagamit ito sa masamang paraan or illegal na activity, pwede rin sa legal, mga ganyan. Tapos, may na-scam, may nahuli kami, mga ganyan. So, that is for public to know nga sana hindi sila maging biktima. Ang tanong, bakit meron pa rin? Pero so far, before na wala pang SIM card registration law, rampant yung mga ganyan. Ngayon, medyo bumababa ng konti. Ang pinakamalami nating cybercrime cases na ngayon is swindling estafa. Swindling is magluluko, panlilindang, violation sa Revised Penal Code in relation to Section 6 of the
anti-cybercrime law, paano to? Istapa. Mostly ito na-istapa yung mga investment scam. Lalo na ngayon, maraming ngayon, nag-entice na investment ngayon. Akong bahala sa pera mo. Napalaguin ko yan in 1 week. I will double your money. Nakarinig kayong ganon? Minsan totoo, minsan. Pero that is too good to be true. Tapos nagtiwala ka naman. Ngayon, binigyan ka ng platform ito. Ganito yung pagpalago ng pera mo. Ito, another modus na naman to, ha? Kakarit-karit. Kabi ko nga di tayo matapos to isang araw pag akong mag-storya, eh. Si director, nung nagkwentuhan kami, halos hindi matapos-tapos, eh. Oh, ganito, no? Saan ba tayo? Sa ano na? Another modus. Yung estafa. Investment. Parang investment, oh. Ako bahala sa pera mo, palaguin ko yan. In 1 week time, pinakamaliit, 30%. 5,000 mo, 10,000, 30%, may 3,000 ka. Tama? Oh, it's too good to be true. Pero kung marunong ka, I will assure you nga, that is true. Mayroon ako dyan. Alam nila yan, anong ginagawa ko. Double your money in 1 week. Pwede yan, kaya. Pero kung dadaan ka sa mga ganyang mga, tawag dito, scammer, pagdating yung pera, tapos dadalhin ka ng, ito, mag-invest ka, entice ka ng investment, ganito, anya. Ngayon, pag-invest mo, bigyan ka ng pera. Dadalhin ka sa GC nila, may GC sila. Now, sa GC nila, nandoon yung nagpapasikatan nga, thank you, I receive my commission, I receive my incentive, mga ganyan. Oh, nga ikaw naman, parang maingganyo ka rin. Oh, dito, to convince na kailangan palakihin mo pa yung pera mo. Ito yung pera mo, nag-double na. Anong gusto mo? Dodoblehin pa or ano? Sige, doblehin pa natin. Oh. Instead na nag-deposit ka ng 5,000 na una, umabot ng 100,000. Minsan, mayroon akong sa Iloilo pa ako, mayroon akong client, doktor pa naman. Magkano? 5 million ang nakuha sa kanya. Umiyak, tumukbo sa amin, imbestigahan. Pag imbestiga, nalaman na yung pera, wala na. So what we are after is to identification of the suspect and kakasuhan natin. Wala siyang interest kasi ang after niya is yung recovery of money. Eh, madali lang pera eh. Pag-receive niya, dumaan in 1 hour, ganun na, throw clearing, then, saan yung ending? Mostly ang tinamaan yung GCash Center. From the victim, punta sa yung fake account, then pupunta sa GCash Center. Ang ginagawa sa scammer, withdraw, pupunta lang palagi, cash out, cash out. Kaya suggest ko sana sa telco, kung may ganyan kayo, let those GCash Center na mag-record ng mga nagka-cash out sa kanila with their ID picture. Bakit? Iprangkar ko na lang to. Bakit si GCash palagi? Kasi yung mga GCash Center natin, walang record kung sino yung nag-claim, sino yung cash out. Unlike yung Loy Hillier, Palawan, punta ka ng Palawan, di pa, hingihan ka ng ID. Dati, wala pang, bago pang itong mga online activities, sila, gumagamit silang LBC, Palawan, Hillier. Since cooperative naman si Hillier, Palawan, pag punta namin, bigay ka kagad information. So, mayroon na kaming lead. Huli kagad sila. Ngayon, di na sila gumagamit. Mostly yung mga online wallet na ginagamit nila. Kasi mabilis lang eh. Ngayon, ang ending, GCash Center. GCash Center kasi walang record ng transaction. Ngayon, imbestigahan natin, request kay GCash na ipa-hold for a while. Hold the GCash. Si GCash Center, punta sa office natin, sir, bakit na-hold under investigation daw? Bakit, sir, ganun? Ayun, tinamaan. Kasi yung account mo, na-trace nga, yan ay ginamit sa scam transaction. Kaya, verify natin kung kailan ba yan nangyari. O sino ba yung nagpa-cash out sa'yo na ganyan. Eh, wala siyang masagot kasi wala naman siyang record of transaction. Request na lang for activation sa iyang account. Kawawa naman si GCash Center. Nagnegosyo lang. Di ba? So, investment scam yun ha. Isa pa yun. Mga ganon. Investment, entice, tapos umiyak, punta sa office namin. Tinulungan natin, imbestigahan, since hindi na ma-recover yung pera, iniwan din kami sa iyo. Sakit din naman sa ulo.
ang after namin, na-identify lang yung suspect, makasuhan natin, parang masaya na kami pag may mahuli kami. Hindi na, kasi yun na nga. Next is ito, ito, task scam. Task scam is under fraud pa rin yan. Stapa, swindling. Nandiyan sa Facebook, wala ka bang ginagawa dyan? You're a household wife or a household helper. Mayroong part-time dito, mga pagkakitaan. Paano? Simple lang trabaho. You like, i-share, i-screenshot mo yung mga website na pinopromote daw nila. I-star mo lang yun, i-heart na i-share. Screenshot, mayroong 50 pesos na worth. Like example, maka-screenshot ka, maka-send ka ng 10 sa isang araw, minimum. That is worth 500. Wala kang ginagawa. Nag-screenshot, nag-share ka lang. Tapos, i-share mo sa kanila yung screenshot mo, may ano na yun, may value na yun. O, tinuturuan ka. Ito totoo to. Tinuturuan ka. Ganito yung proseso. You're now undergoing training. Ganito. Babayaran ka. No, after nga naka-comply na nimo yung 10 yun 10. 10 screenshot na yun, hihingi ng GCash account mo. Payment now is under process and we will deliver to your as your compensation, ganyan. Then, makareceive ka talaga ng pera. Sino nakareceive na dyan? Makareceive ka ng pera worth 500. After that trading, kunwari, na-receive ka ng pera, siyempre, anong mo, masabi mo, totoo, legit to, di ba maniwala ka. Sunod, sabihin naman nila na, next, natin is, commission basis na. Commission basis, akala ko, trabaho to, online, ganun, commission na pala to. Anong gagawin? Napulo na task ang gagawin mo. First task is you have to deposit 1,000. 1,000, sunod 3,000, 5,000, sa 10 na yun. So, in short, yung 10 na yun, suma total, that is, maabot yan ng mga 150 or to 200,000. Depende sa'yo. Ngayon, Noong una is naka-receive ka ng 500, di ba? So, masaya ka. Ay, totoo. Sarap pa ang buhay ito. Makakuha ko ng 500 per day. Wala man akong ginagawa. Nag-like and share lang ako. Ayos. Di ba? Yan, naka-receive ka ng pira. Ayos. Hiningi ka ng 1,000. Okay, you have to deposit 1,000 for first commission na ang 1,000 ay kikita ng 20 to 30%. Siyempre, deposit ka ng 1,000. Okay. Anong logi? Logi ka ng 500. First, sunod is 3,000, 5,000. Aabot yan more or less sa 10. Ngayon, ang kondisyon, sabi mo, kunin ko muna yung komisyon. Hindi. Ang policy is, tapusin mo muna yung 10 task na yan bago mo makuha lahat. Mayroong teacher dito. Magkano yun? 200,000 yung nakuha niya. Ang masaklap lang, nagreklamo siya, pumunta sa office, paalis na rin siya ng abroad. Paano natin naman mapustro, paalis ka ng abroad? Yes sir, gusto ko lang naman kung pwede ba makuha yung pera. Tingnan natin kung saan tayo sa investigation. Gusto lang namin ma-identify, okay. Sa butas, hindi siya umabot ng 10 kasi tama, umabot siya ng 10, mga 250,000 ng na-invest niya. Kasi, ganito, 1,000, tapos dinala siya sa GC nila. Ito, naka-receive ng commission, then 3,000, hanggang lumalago. Then, ang ginawa nila, kasi hindi pwede i-withdraw nang hindi matapos yung 10,000, add siya ng add hanggang umabot ng 250,000. After sa 10 task na yan, umabot ng 250,000, kasi yun lang sinunod niya. Okay, pwede ko na, tapos na yung 10 task. Kunin ko na yung pera, yung commission ko. Di ba may admin fee, may processing fee para pa ma-transfer sa iyo yung pera mo. Okay, kompleto na. 10, na 12, na 13 na yun eh. Okay, pwede na, kunin ko yung pera mo. Pagkatapos sa 10 task na yun, na 12 o na 13, kasi may admin, may legal fees ba, i-block ka. Bye-bye. I'm sorry, my love. Pag once na block ka, takbo sa opisina. Lista kung anong mga GCash number yung pinapasukan, anong mga Pimaya ba yun, o anong mga, e-wallet, pinasukan. Ibisigan namin.
apply warrant to disclose computer data, aabot na 1 month. Then, iserve kaya natin kay Telco after Telco nag-comply sa requirements. It turns out na yung mga pira na yun, wala na. Na-withdraw na. Anong ginawa ni teacher? Kamot ng ulo, umiyak, umalis. Sabi ko na, i-charge na lang to experience yan, ma'am, na natalo ka sa casino. Babawi ka na lang sa abroad. Ang after namin, na-identify yung suspect. Pero, wala, umalis din naman siya. Hindi lang, yun ang task cam. Marami yan. I hope na aware ka niyang ganyan. Okay. Mayroon tayo dyan, mga publication, may mga post kami sa Facebook na mga ganyan mga modus, pero bakit mayroon pa rin? Another, in relation to illegal access, under 10175, Actually, these are for demonstration purposes. All the food packs that were brought are already in place, and they not only include those for use, but also for the stacking levels of the DSWD. So, Secretary Gatchalian and the DOCD have a minimum stocking level, which we always replenish. So these ones will be actually for the demonstration of how the V-22 was used, but this will be stored as preposition supplies in it, precisely in the NETCA side, for use in the next ones that we expect 17 more until the end of the year. Okay. You mentioned the importance of EdTech sites, sir. Ngayon po ba, ano pa po yung mga yung mga nilalagay natin na preposition na tulong doon sa EdTech sites? EDCA sites are basically for logistics and humanitarian assistance. And that's as far as we talk about. 17 po na additional EdTech sites pwede? No. 17 weather disturbances. Okay. Because of an average of 20 per year. To a passenger. Hello po. How important is this help to the people who are hit by the typhoon and things in Pamagat? I think in terms of the importance, I think the importance demonstrates the importance to me is how we value this relationship as friends, partners, and allies with the Philippines. The Philippines, by its natural geography, is one of the most disaster-prone countries in the world from natural disasters. So we're here to help in whatever way we can. Through pre-positioning at EDCA sites, and last year we had the opportunity to go up to Fort McSaysay and see pre-position in place. And this is when a storm wasn't en route; it was just we were just visualizing, having an ocular for at that time family packs that were not food, but cans and tarps and things that would be needed after a natural disaster. So we think that it's very important to have this humanitarian and disaster relief assistance pre-positioned ahead of time. The EDCA sites, as the Secretary said, are critical for HADR, and they are sites that are completely Philippine military bases, Philippine sites where the United States is investing in HADR and also in making sure that we can remain interoperable and that we enhance the capabilities of the Philippines as our good partner, very great partner in this region. Ladies and gentlemen, we have time for one more question. Ano? Secretary, may lumalabas kasi ngayon na story from South China Morning Post na meron daw tinanggal na Philippine ship from Ayungin Shoal. I have received no reports of that. Okay. And the chief of staff, neither is the senior staff. And binatikos na naman yata ako nung China nung isang araw na sinabi ko daw na indisputable sovereignty and jurisdiction na clinicling nila palagi over the waters within the 9-dash line and all other islands, yung mga Xia-Xia, pati Xiaoy, kung anong tinatawag nila doon. Sinungaling daw yun. So,
Inuulit ko lang yung sinasabi nila. So, sa makatwid, kung yung inuulit ko na sinasabi nila, kinukot ko lang naman yung niraradyo nila sa atin na China has indisputable sovereignty and jurisdiction over the sasabihin nila, hindi totoo yung sinasabi ko. Hindi totoo yung sinasabi nila. Inuulit ko lang naman yung sinasabi nila. At sila nagsisinungaling, hindi ako. May I just add, I just wanted to add that in addition to my remarks, those numbers have now been updated. There are 47,000 food packs that the U.S. military has helped to deliver through our V-22 Osprey and other aircraft to over 200,000 people affected in the areas that are affected by this calamity. So that's a significant amount, and we still have at least one more day of assisting in this regard. So we're very honored to be a part of this relief effort. Ladies and gentlemen, that's all the time we have for questions. Na siya kinakal ng Chinese Coast Guard na bigay yung pag-republish ng na claiming it towed PH boats away from a May video po. Nakita niyo na po siya. Hindi pa. Ay, hindi pa. Hindi pa. Okay, thank you. Kailan All right. kasi? Nasa, Kahapon lang. nasa ano po, Hindi pa. June 17 daw po yung incident. Pero Hindi pa. hindi pa ba na? Hindi pa. Baka fake news na naman yan. Sinabi ko na nga, likas na. Pero ano po ang tanong niyo rito sa report na ito? Tignan muna natin kung totoo hindi bago tayo magplaplano. Hindi ba? Okay, thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much.